Isang mapagpalang araw sa inyong lahat. Maraming salamat sa patuloy ninyong pagsubaybay at pagsuporta sa bawat kwentong ibinabahagi ko rito sa mga kwento ni Angelina. Ang inyong suporta at mga komento ay nagbibigay sa akin ng inspirasyon upang magpatuloy sa paglikha ng mga makabuluhang kwento. Sana ay patuloy ninyong samahan si Angelina sa bawat yugto ng kanyang mga kwento. Ang tunog na nabasag na kristal ay umalingaw sa paligid, ngunit para kay Blake, ang mas malakas na ingay ay ang mabilis at marahas na pagtibok ng kanyang sariling puso. Ang pulang alak ay dahan-dahan gumapang sa makintab na sahig ng hotel ballroom. Tila paalala ng dugong pumatak sa kanyang mga kamay, 1 taon na ang nakalilipas. Di alintana ang mga mata ng mga negosyante at mayamang tao na nakatingin sa kanya. Humakbang si Blake papalapit. Ang kanyang mga labi ay nanginginig at ang kanyang paningin nakapako lamang sa nag-iisang babae na nakatayo sa tapat ng pinto. Jessica, pabulong na tawag ni Blake, na tila ba kapag nilakasan niya ang boses, biglang magnalaho ang realidad na nasa harapan niya. Dahan-dahan binaling ni Jessica ang kanyang ulo. Walang bakas ng gulat, walang galit, at walang takot sa kanyang mga mata. Ang kanyang mukha ay parang isang obra maestra ng sining, maganda ngunit malamig. Tiningnan niya ang nabasag na baso sa paanan ni Blake, bago muling tinaas ang kanyang paningin upang salubungin ang mga mata ng asawa. "Excuse me, Mr. De La Vega?" Isang bariton ng boses ang biglang pumagitna sa kanila. Humakbang pabalagbag si Marco, ang bagong Chief Legal Counsel at malapit na kaibigan ng pamilya Cabrera. Tumayo to sa pagitan ni Blake at Jessica, tila isang pader na naglalayong protektahan ng dalaga mula sa kahit anong lason dala ng lalaking nasa harap nila. Kung may kailangan ka sa CEO ng Cabrera Group, maaari kang makipag-ugnayan sa kanyang secretary para sa isang formal na appointment. Mariin at may babalang sa ni Marco. CEO. Ang salitang yon ay tila sumampal sa mukha ni Blake, ang mahiyaing babae na dating nagtatago sa kanyang likod kapag may mga party. Ang babaeng tinatawag niyang walang ambisyon ay siya na ngayong pinuno ng isa sa pinakamalalaking korporasyon sa bansa. Inihakbang ni Blake ang kanyang paa paitaas. Sinusubukan silipin si Jessica sa likod ni Marco. "Jessica, pakiusap. Mag-usap tayo. 1 taon. 1 taon kitang hinanap. Ang anak natin." "Mr. De La Vega?" Sa wakas ay nagsalita si Jessica. Ang kanyang boses ay hindi sumigaw, hindi nanginginig at walang emosyon. Ito ay patag, formal at may otoridad. Ang boses ng isang estranghero na nakikipag-usap sa isang simpleng business associate. "Nasa isang formal na pagtitipon tayo. Huwag nating dalhin ang mga isyu sa labas dito sa loob ng bulwagan." Patuloy ni Jessica habang dahan-dahan umahakbang pabalapit kay Blake. Huminto siya, may 2 dipa ang distansya sa kanila. "Kung ang pakay mo ay ang partnership ng De La Vega Holdings at Cabrera Group, tapos na ang usapan na yon. Ang aking ama na ang nag-urong ng mga pirma at bilang bagong namumuno wala akong balak na ibalik ang kontratang yon." "Hindi tungkol sa negosyo ang gusto kong pag-usapan, Jessica." Bahagyang tumaas ang boses ni Blake, bakas ang desperasyon. "Gusto kong makita ang anak ko. Gusto kong humingi ng tawad sa'yo." Bahagyang tinaas ni Jessica ang kanyang kilay at isang napakatipid, halos invisible na ngiti ang sumilay sa kanyang mga labi. Isang ngiting puno ng pait. "Ang anak ko ay ligtas at wala siyang kinalaman sa'yo, Mr. De La Vega." Malamig na sagot ni Jessica. "Ang tungkol naman sa patawad, huli na ang 1 taon para doon. Kung maaari, iwan mo muna kami. Marami pa akong mga panauhin na dapat asikasuhin." Gumalaw ang mga gwardya ng hotel sa likod ni Jessica. Handang kumilos kung kagwapa na eksena si Blake. Napakuyom ang mga kamao ni Blake. Ang kanyang puso ay parang pinipiga sa tindi ng sakit. Ang babaeng dating nagmamakaawa para sa kanyang kaunting oras at pagmamahal, ngayon hindi man lamang siya magawang tignan bilang isang tao. Tumalikod si Jessica, marahang naglakad papalayo. Sinalubong ng mga palakpakan at pagbati ng altalipunan. Naiwan si Blake sa gilid ng ballroom, mag-isa, talunan at nakatitig sa likod ng kanyang asawa na tuluyan ng naging isang rinang hindi niya na maabot.
Di na nakatagal si Blake sa loob ng ballroom. Ang bawat palakpakan, ang bawat tawanan, at ang bawat bulungan ng mga tao tungkol sa marangyang pagbabalik ni Jessica ay tila mga karayom na tumutusok sa kanyang pandinig. Lumabas siya ng hotel, nagpalipas ng gabi sa kanyang sasakyan, pabalik-balik sa kanyang isip ang bawat salita at ang malamig na titig ng kanyang asawa. Kinaumagahan, alas 8 pa lang ng umaga, nasa tapat na si Blake na naglalakihang double glass door ng Cabrera Tower sa Makati. Determinasyon na nakaguhit sa kanyang mukha, bagaman ang kanyang mga mata may maiitim na bilog dahil sa puyat. Good morning sir, may appointment po ba sila kay CEO Cabrera? Magalang na tanong ng receptionist sa lobby. Blake de la Vega, sabihin mo sa kanya kailangan ko siyang makausap kahit 5 minuto lang. Seryosong sagot ni Blake. Pagkatapos ng ilang minutong pagtawag sa telepono, hinarap mo rin ng receptionist si Blake. Maaari na po kayong umakyat sa 13th floor, Mr. De La Vega. Pero 10 minuto lang po ang bakante sa schedule ng CEO. Pagsakay sa elevator, naramdaman ni Blake ang panginginig ng kanyang mga kamay. Sa loob ng 5 taon nilang relasyon at kasal, siya palagi ang nasa itaas. Siya ang nagdidikta kung kailan sila mag-uusap, kung kailan siya uuwi, at kung kailan niya ito papakinggan. Ngunit ngayon, kailangan niyang pumila at humingi ng permiso para lamang masilayan ang asawa. Bumukas ang pinto ng elevator sa boardroom floor. Sinalubong siya ng sekretary ni Jessica at giniya siya papasok sa loob ng isang napakalaking opisina. Nakatayo si Jessica sa tapat ng glass wall na nakaharap sa naglalakihang gusali ng Makati. Suot nitong isang formal na puting slacks at kulay abong blazer. Hawak ng isang tablet habang seryosong nakikinig sa kanyang sekretarya. I-cancel mo ang launch meeting sa mga foreign investors. Ipagpaliban natin sa Biyernes at pakihanda ang mga dokumento para sa Batangas Ecotourism Project. Utos ni Jessica. Ang kanyang boses ay puno ng otoridad at kumpiyansa. Yes, CEO. Iniwan ko rin po sa table niyo ang pirmahan para sa logistics department. Sagot ng sekretarya bago magalang na yumuko at lumabas. Sinara ang pinto sa likod ni Blake. Naiwan silang dalawa sa loob ng tahimik at malamig na opisina. Dahan-dahan lumingon si Jessica. Pinatong niya ang kanyang tablet sa lamesa at humulukip-kip. Tinitigan ang kanyang asawa mula ulo hanggang paa. 9 na minuto na lang ang natitira sa oras mo, Blake. Anong kailangan mo? Formal nitong bungad. Humakbang papalapit si Blake. Hinubad ang kanyang pride sa bawat yapak. Jessica, hindi ako naparito para sa negosyo. Nandito ako para sa atin. Para sa anak natin. Walang atin, Blake, at ang anak ko'y walang kinalaman sa'yo. Mabilis at madalim na sagot na Jessica. Paano mo nasabing walang kinalaman sa akin? Bahagyang gumaralgal ang boses ni Blake. Nasaktan at paulit-ulit sa pagtawa ni Jessica. Dugo at laman ko si Hope, Jessica. Nung gabing dinala kita sa ospital habang duguan ka, akala ko mawawala na kayong dalawa sa akin. Doon ko na-realize kung gaano ko kawalang hiya. Nabaliw ako sa paghahanap sa inyo sa loob ng 1 taon. Lumapit pa si Blake at sinubukan na butin ang kamay ni Jessica na nasa ibabaw ng lamesa. Pakiusap, hayaan mo akong bumawi. Hayaan mo akong maging ama kay Hope. Hayaan mo akong maging asawa sa'yo. Bago pa man mahawakan ni Blake ang kanyang balat, marahas na kinuha ni Jessica ang kanyang pluma at nilagay ito sa pagitan nila. Tila muling gumagawa ng invisible na harang. Asawa? Isang mapait na tawa ang kumawala kay Jessica. Ang lakas ng loob mong bigkasin ng salitang yan ngayon, Blake. Noong mga oras na kailangan ko ng asawa, habang nahihirapan akong magbuntis, nasaan ka? Noong unang check-up ko na punong-puno ng mag-asawa ang ospital at mag-isa akong umiiyak, habang narinig ang tibok ng puso ng baby natin, nasaan ka? Tumingin ng diretsyo si Jessica sa mga mata ni Blake, mga matang punong-puno ng multo ng nakaraan. Nasa kondo ka ng kalaguyo mo at nung gabing nagdurugo ako sa sahig ng sala mo, ang huling salitang iniwan mo sa akin ay unwanted wife. Sinabi mong hindi mo kami ginusto. Napakagatlabi si Blake. Tuluyang pumatak ang luha sa kanyang mga pisngi. Ang kanyang sariling mga salita ay bumalik sa kanya tulad ng isang malupit na boomerang. Jessica, patawad. Binubulag ako ng galit noon. Tapos na ang 10 minuto mo, Mr. De La Vega. Pagputol ni Jessica habang pinipindot ang intercom sa kanyang lamesa. Sek, pakiatid ang panauhin ko sa labas.
Tinalikuran muli ni Jessica si Blake at bumalik sa pagtingin sa kanyang mga papeles. Naiwan si Blake na nakatayo sa gitna ng opisina. Ramdam ang matinding pait ng katotohanan na ang kanyang unwanted wife noon ay may sarili na ngayong imperyo. Isang imperyo kung saan wala na siyang puwang kahit kailan. Bumaba si Blake sa lobby ng Cabrera Tower na parang isang taong nawala ng kaluluwa. Ngunit sa kabila ng pagtataboy sa kanya, hindi siya umalis. Nanatili ang kanyang sasakyan sa tapat ng gusali hanggang sa lumubog ang araw at unti-unti nag-off ang mga ilaw sa bawat floor. Hanggang bumuho sa isang biglaang pag-ulan na tila sumasabay sa bigat ng kanyang nararamdaman. Alas 8 na ng gabi nang sa wakas, makita niyang lumabas ang sasakyan ni Jessica mula sa basement parking. Walang alinlangan, pinaandar ni Blake ang kanyang kotse at palihim itong sinundan. Huminto ang sasakyan ni Jessica sa isang sementeryo sa Taguig kung saan nakahimlay ang kanyang yumaong lola, ang nag-iisang tao na naging kakampi niya nung bata pa siya. Bumaba si Jessica na may dalang payong at isang punpon ng mga puting rosas. Pinanood siya ni Blake mula sa malayo habang naglalakad to sa ilalim ng ulan. Nang matapos si Jessica ang mag-alay ng bulaklak at magdasal, dahan-dahan na itong bumalik patungo sa kanyang sasakyan. Doon na nagpa siya si Blake na lumabas at harangin ang kanyang daan. "Jessica!" sigaw ni Blake, hinahamon ng ingay ng ulan. Napatigil si Jessica sa paglalakad. Hindi niya itinaas ang kanyang payong upang takpan ng mukha. Sa halip, dahan-dahan siyang lumingon kay Blake. Basa ng balikat ni Blake, gulo-gulo ang buhok at baka sa mukha ang matinding pagmamakaawa. "Sinusundan mo ba ako, Blake?" Malamig na tanong na Jessica. "Oo. Dahil hindi ko kaya, Jessica. Hindi ko kayang makita mo ko na parang hangin lang." Humakbang papalapit si Blake hanggang sa maging isang dipa na lamang ang distansya nila. "1 taon akong nabuhay sa impyerno ng pagsisisi. Gabi-gabi kong tinitingnan ang kwarto mo sa mansyon. Gabi-gabi kong hinahawakan ang singsing na iniwan mo pakiusap. Kausapin mo naman ako ng totohanan. Saktan mo ko, sipayuin mo ko, pero huwag mo akong tratuhin na parang estranghero." "Estranghero?" Isang mapait na ngiti ang sumilay sa mga labi ni Jessica. "Hindi ba't yan naman ang gusto mo noon? Noong mga oras na magkasama tayo sa isang bubong, tinatrato mo ba akong asawa? Binibigyan mo ba ako ng halaga?" "Naging tanga ako, Jessica." Pumatak ang luha ni Blake. Humalo sa patak ng ulan sa kanyang pisngi. Lumuhod siya sa basang damuhan sa harap mismo ng asawa. Hinubad ang lahat ng kanyang natitirang pride bilang isang De La Vega. "Nagmamakaawa ako sa'yo. Kahit para na lamang kayo. Bigyan mo ako ng pagkakataon makasamang anak ko. Karapatan ko rin naman na maging ama sa kanya, hindi ba?" Nang marinig ang salitang karapatan, tila ba nag-apoy ang malamig na mata ni Jessica. Tumingin siya sa ibaba, sa lalaking nakaluhod sa kanyang harapan. Ang lalaking minsan niyang sinamba, ngunit gumuho ang kanyang buong mundo dahil dito. Karapatan? Dahan-dahan yumuko si Jessica, sapat na upang marinig ni Blake ang bawat pira-pirasong salita na kanyang bibitawan. "Nawalan ng karapatan bilang ama nung gabing mas pinili mong pakinggan ang galit mo kaysa sa daing ng sakit ng tiyan ko. Nawalan ka ng karapatan nung gabing iniwan mo kong duguan sa sahig para lang ipagtanggol ang kalaguyo mo." Inabot ni Jessica ang mukha ni Blake. Hinawakan ang kanyang panga ng banayad. Isang haplo sa tila ba may pagmamahal, ngunit ang kanyang mga susunod na salita ay parang isang madalim na patalim. "Ang Jessica na nagmakaawa sa iyo noon ay ang mukha at nag-iwan ng isang mabilis, malamig at walang buhay na halik sa pisngi ni Blake. Nakatayo sa harap mo ngayon ang multo ng iyong nakaraan. Iniwan mo siya." Dahan-dahan nilapit ni Jessica ang kanyang mukha. Nag-iwan ng mabilis, malamig at walang buhay na halik. Isang halik na tila ba pagpapakawala sa hangin ng lahat ng natitirang alaala. "Huwag mo nang itapon ang natitira mong dignidad, Blake. Tapos na tayo." Huling bulong ni Jessica. Tumayo siya ng tuwid, tumalikod at dire-diretsyong sumakay sa kanyang sasakyan nang di na muling nilingon ang lalaking na natiling nakaluhod sa putikan. Umiiyak sa ilalim ng rumaragasang ulan habang ang kanyang puso tuluyan ng winasak ng halik na naging simbolo ng kanyang tuluyang pagkawala. Ang malamig na halik ni Jessica sa sementeryo naging parang multong hindi na umalis sa isip ni Blake. Sa halip na sumuko, lalong nag-alab ang kanyang kagustuhan na mahanap ang mag-ina. Alam niya hindi na nanatili si Jessica sa Maynila. Masyadong mailap ang mga kilos nito sa labas ng opisina.
Ginamit ni Blake ang kanyang mga huling koneksyon at pribadong investigador upang bantayan bawat galaw ng mga sasakyan ng pamilya Cabrera. Hanggang isang madaling araw, nakatanggap siya ng ulat. Isang puting SUV na pagmamay-ari ni Attorney Cabrera ang madalas bumiyahe tungong timog bago sumikat ang araw. Walang pag-aalinlangan, sumakay si Blake sa kanyang sasakyan at tinahak ang kabaan ng Star Tollway patungong Batangas. Ang kanyang puso kabit-kabit ang kaba habang lumalapit sa baybayin ng probinsya. Pagsapit ng alas 7 ng umaga, narating niya isang liblib ngunit napakagandang komunidad sa tabi ng dagat. Ang simoy ng hangin amoy asin at ang tunog ng mga alon ay naghahatid ng isang uri ng kapayapaan na matagal nang nawala sa buhay ni Blake. Pinark niya ang kanyang sasakyan sa ilalim ng isang malaking puno ng mangga. May ilang daang metro ang layo mula sa isang simpleng puting bahay na may malawak na garden at nakaharap sa dalampasigan. Ayon sa kanyang investigador, iyon ang tinutuluyan ni Jessica. Kinuha ni Blake ang kanyang sunglasses at sumandal sa manibela, lihim na nagmamasid. Makalipas ang kalahating oras, bumukas ang glass door ng bahay. Lumabas si Jessica, suot ang isang simpleng summer dress. Malayo sa formal na kasuotan niya bilang CEO sa Makati. Mukha siyang sariwa, payapa at masaya. Isang mukha na kailanman ay hindi nakita ni Blake nung nakatira pa ito sa kanyang mansyon. Ngunit ang kanyang puso tila tumigil sa pagtibok. Na makitang kasunod na lumabas ng pinto, si Aling Maria, ang matandang kasambahay, may tulak-tulak na isang kulay pink na baby stroller. Sumunod si Jessica sa tabi nito, dahan-dahang binuhat isang maliit na sanggol mula sa loob ng stroller at niyakap to sa kanyang dibdib. Nabitawan ni Blake ang hawak na telepono. Ang kanyang mga mata ay nanlaki habang ang luhay biglang pumatak ng walang ambon. Mula sa malayo, nakita niya ang maliit na bata. Merong mapuputing balat, bilugang mga mata, at kahit sa ganong kalayuan, ramdam ni Blake ang isang kakaibang koneksyon. Yon ang kanyang anak, si Hope, ang sanggol na muntik nang mamatay dahil sa kanyang kalupitan. Ngayon, buhay na buhay. Tumatawa habang inahalika ni Jessica ang maliit nitong pisngi. Pinanonood ni Blake kung paano gumaan ang mundo ni Jessica habang kalaro ang anak. Nakita niya kung paano ngumiti ang baing sinaktan niya. Isang totoong ngiti na puno ng wagas na pagmamahal. At sa bawat tawa ni Baby Hope na tila ba dinala ng hangin patungo sa kanyang kinaroroonan, mas lalong nadurog ang puso ni Blake sa matinding pagsisisi. Diyan ka lang ba sa malayo, Blake? O papasok ka sa buhay na ikaw mismo ang nagtaboy? Pabulong na tanong ni Blake sa kanyang sarili. Napakapit siya na mahigpit sa manibela habang kanyang buong katawan nanginginig. Narito siya sa harap ng kanyang mag-ina, ngunit alam niyang bawat hakbang papalapit sa kanila ay isang malaking panganib. Panganib na baka sa sandaling makita siya ni Jessica. Ang kapayapaang pinaghirapan nitong buuin sa loob ng isang taon ay muli niyang mabasag. Di na nakayanan ni Blake na manatili lamang sa loob ng sasakyan. Bawat tawa ng sanggol na naririnig niya mula sa malayo ay parang magnet na humihila sa kanyang buong pagkatao. Dahan-dahan niyang binuksan ang pinto ng kotse, tinanggal ang kanyang sunglasses at tumakbang pababa. Upang di siya agad mapansin ni Jessica, umikot si Blake sa gilid ng dalampasigan. Nagtago sa likod ng mga hanay ng puno ng nyog at malalaking batong nakapalibot sa bakod ng puting bahay. Mula sa kinaroroonan niya, 10 metro lang ang layo ni na Jessica at Aling Maria. Nakaupo si Jessica sa isang banig sa ilalim ng lilim, habang si Baby Hope gumagapang-gapang sa ibabaw ng tela, pilit inaabot ang isang makulay na laruan. Ay, ang ganda-ganda naman ng apo ko. Tingnan mo, Ma'am Jessica, hawig na hawig sa iyo ang mga ngiti. Nakangiting saan ni Aling Maria habang pinupunasan ang likod ng bata. Hinalika ni Jessica ang tuktok ng ulo ni Hope. Siya lang ang lakas ko, Aling Maria. Lahat ng pagod ko sa Maynila nawawala pag nakikita kong mukha niya. Sa mga sandaling yon, bahagyang lumingon ang sanggol sa direksyon ng mga puno ng niyog, sa direksyon kung saan nakatayo si Blake. Napakapit si Blake sa katawan ng puno. Doon niya unang nasilayan ng malapitan ang mukha ng kanyang anak. Ang puso niya ay parang sumabog sa halo-halong emosyon. Ang bata may bilugang mga mata na katulad ng kanyang mga mata. Ngunit ang hugis ng labi at ilong nito ay nakuha sa kanyang ina, isang napakagandang anghel. Hope, pabulong na bigkas ni Blake habang ang kanyang boses tuluyan ng binalot ng iyak.
Naalala ni Blake ang gabi sa ospital, ang takot na baka mawala ang bata dahil sa kanyang kasalanan at ngayon nakikita niyang malusog, buhay at masayang anak na tinawag niyang unwanted. Nakaramdam si Blake ng labis na kahihiyan sa kanyang sarili. Wala siyang karapatang tawaging ama ng napakagandang sanggol na ito. Biglang umihip ang isang malakas na hangin mula sa dagat, naging sanhi upang mapalingon din si Jessica sa direksyon ng mga puno. Lalong bumilis ang tibok ng dibdib ni Blake. Agad siyang sumandal sa likod ng puno upang magtago, pinipigilan kahit ang kanyang sariling paghinga. May problema ba, Ma'am Jessica? Tanong ni Aling Maria nang mapansing natigilan ang dalaga. Tumingin si Jessica sa paligid. May kung anong kabog sa kanyang dibdib na tila ba may pamilyar na enerhiya sa malapit. Ngunit nang wala siyang makita kundi ang sumasayaw na dahon, binuhat niya si Baby Hope. Wala naman, Aling Maria. Parang lumalamig ng hangin. Pasok na muna natin si Baby sa loob, sagot ni Jessica. Nang marinig ang pagsara ng glass door, dahan-dahang sumilip muli si Blake. Bakante ng banig sa ilalim ng puno. Umalis na ang kanyang mag-ina. Napasandal si Blake sa puno ng nyog at dahan-dahan napaupo sa buhanginan. Binaba niya ang kanyang mukha sa kanyang mga palad at doon umiyak siya ng walang tunog. Ang unang sulyap niya sa kanyang anak hindi naghatid ng poot o galit, kundi isang napakalalim na sugat ng pagsisisi at isang matatag na pasya na gagawin niyang lahat. Kahit magmakaawa siya habang buhay, mapatawad lang ng kanyang asawa at makilala siya ng kanyang anak. Nalubog na ang araw sa abot tanaw ng Batangas, ngunit di pa rin umaalis si Blake. Pagsapit ng 5:00 ng hapon, muling lumabas si Jessica sa dalampasigan. Sa pagkakataong to, wala si Aling Maria. Siya lang ang mag-isa. Karga si Baby Hope, balot na isang manipis na pink na kumot upang di sipunin sa hangin ng dagat. Naglalakad si Jessica sa pampang. Dahan-dahang tinatapak ang maliliit na paa ni Hope sa basang buhangin sa tuwing aabot ang banayad na alon. Ang sanggol ay sumisigaw sa tuwa sa tuwing nararamdaman ang malamig na tubig. Di na nakatiis si Blake. Ito na ang pagkakataon niya. Humarap siya, dahan-dahang naglakad patungo sa mag-ina. Ang tunog ng kanyang mga yapak sa buhangin nalunod sa hampas ng alon. Ngunit nang lumingon si Baby Hope at tumitig sa kanyang direksyon, napatigil din si Jessica. Nang makita kung sinong naglalakad papalapit, biglang nabura ang ngiti sa mga labi ni Jessica. Ang kanyang buong katawan nanigas at otomatikong hinigpitan ang yakap kay Baby Hope. Pilit tong kinukubli sa kanyang dibdib. Jessica, pabalang na tawag ni Blake. Huminto siya, may 3 hakbang ang layo sa kanila. Tinataas ang 2 niyang kamay upang pakita na wala siyang masamang intensyon. Pakiusap, huwag kang matakot. Di ako narito para manggulo. Paano mo nalaman ang lugar na to, Blake? Malamig at may panginginig ang boses ni Jessica. Ang mga matay muling nag-apoy sa galit. Sinasadya mo ba talaga akong sundan kahit saan? Hindi pa ba sapat na iniwan ko na sa iyo lahat ng ari-arian, ang Maynila, ang kumpanya? Bakit pati kapayapaan namin ng anak ko gusto mo pang pasukin? Hindi ko gustong sirain ang kapayapaan ninyo, Jessica. Lumambot ang boses ni Blake at ang kanyang mga mata dahan-dahan bumaba kay Baby Hope. Sa ganoong kalapit na distansya, nakita niyang maliliit na daliri ng anak na nakahawak sa damit ni Jessica. Parang may kung anong humihila kay Blake na lumapit pa. Siya ba si Hope? Pabulong na tanong ni Blake. Nanginginig ang kanyang labi habang dahan-dahang tinitaas ang kanyang kanang kamay. Sinusubukan abutin kahit ang dulo ng kumot ng sanggol. Pakiusap, Jessica. Kahit isang saglit lang. Hayaan mo na akong hawakan ng anak ko. Hayaan mo akong maramdaman niya na may ama siya. Bago pa man madikit ng daliri ni Blake sa kumot ni Hope, marahas na tinambal ni Jessica ang kanyang kamay. Humakbang si Jessica paatras. Ang kanyang mukha ay namumula na sa halo-halong galit at takot. Huwag mo siyang hahawakan, Blake de la Vega. Sinigaw ni Jessica, sapat upang mapatingin ang ilang mangingisda sa malayo. Huwag mong matawag-tawag ang anak ko na batang to. Wala kang anak dito. Jessica, dugo at laman ko siya. Hindi na napigilan pa ni Blake ang lumuha. Lumod siya sa basang buhangin sa harap ni Jessica, walang pakialam kung aabutin man ang alon ng kanyang mga tuhod. Alam kong nagkamali ako. Alam kong hayop ang turing ko sa iyo noon, pero pakiusap, huwag mong ipagkait sa akin ang pagkakataong maging ama. Nagmahamakaawa ko sa iyo. Ama?
Isang mapait at galit na tawa ang kumawala kay Jessica, habang ang kanyang sariling mga luha nagsimula na ring pumatak. Ang isang ama, Blake, hindi pinababayaan ng kanyang asawa habang nahihirapang magbuntis. Ang isang ama hindi hinahayaang mamatay ang anak niya sa loob ng tiyan ng ina dahil sa tindi ng stress at sakitan. Yumuko si Jessica ng bahagya upang direktang tingnan ng umiiyak na mukha ni Blake. Nung gabing dinala ko sa ospital, hindi mo ba naalala ang huling sinabi mo sa akin bago ako mawalan ng malay? Sinabi mong hindi mo kami ginusto, napatibong lang ang batang to sa buhay mo. Tumingin si Jessica kay Baby Hope na ngayon ay tila naguguluhan sa tensyon ng kanyang mga magulang. Pinangako ko sa sarili ko nung gabing yon, Blake, na sa sandaling mabuhay ang batang to, gagawin ko ang lahat para protektahan siya mula sa'yo. Hindi kailangan ni Hope na isang amang tinitingnan siya bilang isang pagkakamali o pabigat, kaya't pakiusap. Umalis ka na. Umalis ka na bago ko patawagin ng mga security sa subdivision na to. Tumalikod na si Jessica at mabilis na naglakad pabalik sa puting bahay. Yakap-yakap ang kanyang anak na tila ba hindi niya na ito ipapahawak kahit kanino. Naiwan si Blake na nakaluhod sa dalampasigan, hinahampas ng malamig na alon ng gabi. Ang kanyang kamay na tinampal ni Jessica ay nanatiling nakataas sa hangin, hawak ang kawalan, habang kanyang buong pagkatao ay muling nilamon ng matinding pagsisisi na baka nga tuluyan na siyang nawala ng karapatan sa buhay ng kanyang mag-ina. Lumipas ang 2 araw mula nang magmakaawa si Blake sa dalampasigan. Bagamat di na muling nagpakita ang lalaki sa harap ng kanyang bahay, di pa rin mapakali ang kalooban ni Jessica. Bawat kaluskos ng hangin at yabag sa buhanginan, nagiging sanhi ng kanyang kaba. Pakiramdam niya anumang oras muling susulpot si Blake para kunin ang kanyang anak. Upang maibsan ang bigat ng dibdib, napagpa siya ni Jessica na iwan muna sandali si Baby Hope kay Aling Maria upang bumili ng ilang mga sariwang gulay at gatas sa pamilihan ng bayan. Huwag kayong mag-alala, Ma'am Jessica. Ako nang bahala dito kay Baby. Ilalak ko po lahat ng pinto. Paninigurado ni Aling Maria habang hinihili ang natutulog na sanggol. Tumango si Jessica, pilit nang ngumiti. Salamat, Aling Maria. Mabilis lang ako. Ngunit hindi pa man nakakalayo si Jessica sa subdivision, sa mismong tapat ni isang tahimik na cafe malapit sa highway, isang marangyang itim na sasakyan ang biglang huminto sa kanyang harapan. Buwaba ang salamin sa backseat at doon tumambad na isang mukhang hinding-hindi niya malilimutan, si Chloe. Naka-sunglass ito, perpektong pagkaka-makeup at may suot na tila mapang-uyam ng ngiti sa mga labi. Dahan-dahan binuksan ni Chloe ang pinto ng kotse at lumabas. Bitbit ang kanyang mamahaling designer bag. Ang kanyang mga takong lumikha ng matutulis na tunog sa simento habang naglalakad papalapit kay Jessica. Well. Look who's hiding in the province, bati ni Chloe, sabay baba ng kanyang salamin upang titigan si Jessica mula ulo hanggang paa. Kala ko naman, kung sang marangyang bansa ka nagtago pagtapos mong pirmahan ng divorce papers, Jessica, dito lang pala sa isang simpleng tabing dagat. Naramdaman ni Jessica ang biglang pagbaba ng temperatura ng kanyang dugo. Nawala ang ngiti sa mukha nito at napalitan ng talim. Sinundan ko si Blake. 2 araw na siyang di umuwi ng Maynila at di rin siya pumapasok sa kumpanya. At alam mo kung nung nalaman ko, narito lang pala siya, nagpapakababa sa harap mo. Wala akong pakialam sa lalaking yan, Chloe, at mas lalong wala akong pakialam sa inyong dalawa. Sinigaw ni Jessica, pilit na nilalampasan ng babae, ngunit mabilis siyang hinawakan ni Chloe sa braso. Bitawan mo ko. Marahas na binawi ni Jessica ang kanyang braso. Hindi pa tayo tapos mag-usap, asik ni Chloe. Huwag kang mag-inarte na para bang ikaw ang biktima rito. Alam kong ginagamit mong batang yan para maakit muli si Blake. Akala mo ba hindi ko alam na nabuhay ang anak mo? Na nanganak ka na isang babae? Nanlaki ang mga mata ni Jessica. Ang puso niya nagsimulang tumibok ng napakabilis. Ang takot na kanyang nararamdaman kay Blake walang-wala sa takot na nararamdaman niya ngayon habang nakatitig sa mga mata ni Chloe. Ang mga matang puno ng inggit, galit at kabaliwan. Huwag mong madamay-damay ang anak ko sa usapan nito, Chloe. Nakuha mo na si Blake. Nakuha mo ng posisyon na matagal mo nang inaasam, kaya pakiusap, lubayan mo na kami. Pakiusap ni Jessica. Ang kanyang boses ay nahaluan na ng panginig. Yan nga ang plano ko, Jessica. Ang lubayan mo kami. Hakbang ni Chloe papalapit, halos magtagpo na ang kanilang mga mukha.
Pero hanggat hawak mo ang anak ni Blake, hindi siya matatahimik sa piling ko. Palagi siyang babalik dito. Palagi kanyang iisipin at hindi ko hahayaan na masira ang pamilyang binuo ko dahil lang sa isang batang hindi naman dapat na buhay. Sampal. Isang malaking sampal ang ginawa ni Jessica sa mukha ni Chloe. Sapat upang mayanig ang huli at mapahawak sa kanyang namumutlang pisngi. Huwag mong pagsasalitaan ng ganyan ang anak ko. Galit na sabi ni Jessica, lumuluha na sa tindi ng puhot. Wala kang karapatan. Nahamakin ang buhay ni Hope. Subukan mo lang lumapit sa kanya. Subukan mo lang hawakan ang anak ko, Chloe. Papatayin kita. Nanatiling nakatitig si Chloe kay Jessica, hawak ang kanyang pisngi. Imbes na umiyak o gumanti ng sakitan, dahan-dahang gumuhit ang isang nakakatakot at demonyong ngiti sa mga labi nito. Galit na galit ang legal wife. Pabulong na tawa ni Chloe. Sige, magtapang-tapangan ka ngayon, Jessica. Tingnan natin kung hanggang saan ang kaya mong protektahan kapag nawala na siyang nag-iisang bagay na nagpapanatili sa'yo dito sa mundo. Di na nag-aksaya ng panahon si Chloe. Tumalikod siya, pumasok sa kanyang sasakyan at mabilis pinaruruto paalis. Nagiiwan ng usok at elkabok sa mukha ni Jessica. Naiwan si Jessica sa gilid ng daan. Nanginginig ang buong katawan habang nakahawak sa kanyang dibdib. Ang babala ni Chloe hindi isang simpleng pananakot lamang. Ito ay isang banta sa buhay ng kanyang anak. Sa sandaling yon, alam na Jessica na hindi na sila ligtas sa Batangas. Kailangan niyang itago si Baby Hope bago pa maging huli ang lahat. Nangatal ang mga tuhod ni Jessica habang pabalik sa puting bahay sa tabing dagat. Ang mga banta ni Chloe pa ulit-ulit na umaalingaw sa kanyang isipan. Tila babawat hampas ng alon ay nagbabadya ng panganib para kay Baby Hope. Hindi siya maaaring mag-atubili. Alam niya ang takbo ng utak ni Chloe. Isang babaeng kayang pumatay ng dignidad, kaya ring pumatay ng buhay para lang makuha ang kanyang gusto. Aling Maria, ihanda mo mga gamit ni Baby Hope. Bungad ni Jessica pagkapasok niya ng pinto habang hinihingal at namumutla. Agad napatayo ang matanda mula sa pagkakaupo sa tabi ng kuna ng bata. Diyos ko, Ma'am Jessica, anong nangyari? Bakit ka nanginginig? May problema ba? Narito si Nicole, Aling Maria. Nalaman niyang tungkol kay Hope. Lumuluhang pag-amin ni Jessica habang mabilis binubuksan ang cabinet at sapilitang sinisiksik ang mga barot gatas ng anak sa isang malaking bag. Binalaan niya ako. Hindi ligtas ang anak ko rito. Kailangan namin umalis ngayon din bago pa sila bumalik. Pero gabi na, Ma'am. Saan kayo pupunta? Kabit-kabit ang kaba na tanong ng matanda. Sa Maynila, sa penthouse ng opisina ko. May sariling security doon at hindi basta-basta makakapasok ang kahit na sino. Determinadong sagot ni Jessica. Bagamat ang mga kamay patuloy sa panginginig habang buhat ang natutulog na si Baby Hope mula sa kuna. 11:00 na ng gabi. Binalot ng kadiliman ng buong subdivision sa Batangas nang dahan-dahang buksan ni Jessica ang pinto patungo sa garahe. Walang ibang ilaw kundi ang sinag ng buwan. Bitbit ni Aling Maria ang mga bag habang si Jessica naman mahigpit na yakap ang kanyang natutulog na anghel. Nilagay ni Jessica si Baby Hope sa kanyang car seat sa likod ng SUV. Pinihit niyang susi ng sasakyan ngunit bago pa man niya maiatras ang kotse palabas ng gate, isang malakas na busina ang narinig mula sa labas. Huminto ang isang pamilyar na pilak na sasakyan sa mismong tapat ng kanilang daan, ang sasakyan ni Blake. Mabilis na bumaba si Blake, hawak ng isang flashlight, bakas ang pag-aalala at puyat sa kanyang mukha. Patakbo siyang lumapit sa bintana ng sasakyan ni Jessica at marahas itong kumatok. Jessica, buksan mo ang pinto, huwag kayong aalis. Walang nagawa si Jessica kundi ibaba ng bahagya ang salamin. Punong-puno ng galit ang kanyang mga mata. Blake, umalis ka sa daan ko. Huwag mo kaming harangan ng anak ko. Nakinig ka muna sa akin, pakiusap. Pagsusumamo ni Blake, ang kanyang boses ay gumaralkal sa takot. Nakita ko si Chloe sa Maynila. May hiningi siyang mga tauhan sa lumang kumpanya ko at nalaman kong may balak siyang masama sa inyo dito sa Batangas. Kaya ako sumugod dito para protektahan kayo. Protektahan? Isang mabait at hysterical na tawa ang kumawala kay Jessica hanggang tuluyang umagos ang kanyang mga luha. Blake, kung hindi dahil sa'yo, hindi kami matutunto ng baliw na babaeng yan. Ikaw ang nagdala ng kapahamakan sa anak ko. Ang pananatili mo rito ang pinakamalaking banta sa buhay namin. Jessica, alam ko
Alam ko kasalanan kong lahat. Pumatak din ang luha ni Blake habang nakahawak sa pinto ng sasakyan. Tuluyan nang sinusuko ang kanyang natitirang pride sa gitna ng gabi. Saktan mo ko. Isumpa mo ko pero pakiusap, huwag kayong bumiyahe sa madilim na daan ng mag-isa. Mapanganib. Hayaan mo kung ihatid kayo kung saan nyo gustong pumunta. Hayaan mo kung maging palangganin nyo ngayon lang. Tumingin sa Jessica sa rearview mirror. Sa kanyang anak na si Hope na nagising dahil sa ingay at nagsisimula ng umiyak. Tumingin muli siya kay Blake. Sa lalaking minsan niyang minahal ngunit ngayon ay estrangherong nagmamakaawa para sa kanilang kaligtasan. Hindi ko kailangan ng proteksyon mo, Blake. Ang kailangan ko ilayo ang anak ko sa inyong dalawa. Malamig na bitiw ni Jessica bago marahas na itinapak ang kanyang paa sa silinyador. Pinalipad ang sasakyan pabaliktad, iniiwasan ng kotse ni Blake sa pamamagitan ng gilid ng damuhan. Jessica! Sigaw ni Blake na nalunod sa ugong ng makina. Mabilis na sumakay si Blake sa kanyang sariling sasakyan upang humabol. Ang gabi sa Batangas ay tuluyan ng naging isang karera ng buhay at kamatayan, kung saan ang isang ama na puno ng pagsisisi, pilit na hinahabol ng kanyang mag-ina na tumatakas mula sa mga multo ng nakaraan na siya mismo ang lumikha. Mabilis at marahas ang pagpapatakbo ni Jessica sa kabaan ng madilim na kalsada ng Batangas. Sa likod, yakap-yakap ni Aling Maria ang umiiyak na si Baby Hope habang sinusubukan i-stabilize ang sarili sa bawat liko ng SUV. Sa likuran naman nila, hindi bumibitaw ang mga ilaw ng sasakyan ni Blake. Palaging nakabuntot, hindi lumalapit upang manggulo, ngunit hindi rin lumalayo upang matiyak na ligtas sila. Subalit tila hindi pabor sa kanila ang tadhana. Pagdating sa isang sangang daan patungong tollway, sinalubong sila ng mga orange na harang at nakasulat na Road Closed, Ongoing Bridge Repair. Diyos ko, Ma'am Jessica, sarado ang daan! Natatarantang sigaw ni Aling Maria habang sumusulyap sa likod kung saan huminto rin ang sasakyan ni Blake. Napakagatlabi si Jessica, hinampas ang manibela sa tindi ng prostasyon. Wala siyang ibang magpipilian kundi lumiko patungo sa isang kilalang luxury resort at hotel sa gilid ng highway, ang The Privilege Suite. Ito ang pinakamalapit na lugar na may mahigpit na security. Mabilis pinasok ni Jessica ang sasakyan sa drop-off zone. Pagkababa niya, kinuha niya si Baby Hope mula kay Aling Maria. Kasabay ang pagdating ni Blake na patakbong lumapit sa kanila, humihingal at basang-basa ng pawis. Jessica, salamat sa Diyos, suminto kayo. Bungad ni Blake, pilit na hinahabol ang kanyang hininga. Masyadong mapanganib ang mga alternatibong daan sa gabi. Huwag mo akong kausapin, Blake, singal ni Jessica. Bagsak ang malikat sa pagod habang naglalakad tungo sa front desk ng hotel. Magche-check-in kami rito at may sarili silang mga gwardya kaya pakiusap, umalis ka na. Hinarap ni Jessica ang receptionist. Isang executive suite, ngayon na. I will pay in cash or card kahit magkano. Pasensya na po, ma'am. Fully booked po ang aming mga suite dahil may corporate convention bukas ng umaga. Sagot ng receptionist matapos tingnan ng computer. Ang natitira na lamang po ay ang aming presidential suite, subalit kunin ko na. Mabilis na putol ni Jessica. At ang katabing deluxe room, kunin ko rin. Biglang singit na isang pamilyar na boses mula sa kanyang likuran. Si Blake, iniabot ang itim na credit card sa receptionist. I-charge mo sa akin ang presidential suite ng asawa ko at ang deluxe room para sa akin. Siguraduhin niyo ring may 2 security guard ang nakatalaga sa tapat ng floor na yon ngayong gabi. Tumingin sa Jessica kay Blake na may halong poot. Hindi ko kailangan ng pera mo, Blake. Kaya kong bayaran ang sarili kong kwarto. Alam ko, Jessica. Alam kong mas mayaman ka pa sa akin ngayon. Mahina at basang-basa ng emosyon ang boses ni Blake. Binaba niyang kanyang paningin. Hindi kayang salubungin ang galit ng asawa. Pero pakiusap, hayaan mo kung gawin to. Hindi ako papasok sa kwarto mo. Mananatili lang ako sa katabing silid. Gusto ko lang masiguro nang kung sumugod man dito mga tauhan ni Chloe, akong unang haharap sa kanila. Ako ang magiging panangganin niyo. Tinitigan ni Jessica si Blake. Ang dating mapagmataas na bilyonaryo, ang lalaking dating nagdidikta ng lahat ay mukha ng tinalupan ng kanyang pride. Ang kanyang suot ng mamahaling polo lukot-lukot, ang mga mata puno ng tapat na pangamba para sa kanila. Dahil sa matinding pagod at sa kaligtasan ni Baby Hope na ngayon nakasubsob na ang ulo sa kanyang leeg dahil sa antok, hindi na nakipagtalo si Jessica. Kinuha niya ang keycard mula sa receptionist nang di nagpapasalamat kay Blake at dire-diretsong naglakad patungo sa elevator kasama si Aling Maria.
Pagsapit sa 12th floor, pumasok si Jessica sa presidential suite habang si Blake naman ay dahan-dahang naglakad patungo sa katabing pinto ng deluxe room. Bago isara ni Jessica ang kanyang pinto, lumingon siya. Nakita niya si Blake na nakatayo sa tapat ng kanyang sariling silid. Nakatingin sa kanya ng may malalim na pagsisisi. "Salamat sa kwarto, Mr. De La Vega," malamig na saad ni Jessica. "Pero wag mong iisipin na ang pagbabayad mo rito ay makakabura sa katotohanan na ikaw pa rin ang dahilan kung ba't kami nagtatago sa dilim." Sinara ni Jessica ang pinto at nilakto ng makailang beses. Naiwan si Blake sa labas ng hallway, dahan-dahang sumandal sa pader at napaupo sa sahig. Binaba ang ulo sa kanyang mga tuhod. Naririnig niya ang mahinang iyak ni Baby Hope mula sa kabila ng pader na unti-unting tumatahimik. Doon, sa malamig na sahig ng hotel suite sa probinsya, pinanindigan ni Blake ang kanyang pangako. Magiging bantay siya sa labas ng pintuan ng kanyang mag-ina, kahit pa ibig sabihin nito ay ang patuloy na pagdurusa ng kanyang sariling puso sa bawat segundong lumilipas. Madaling araw nang tuluyang bumagsak ang hagupit ng bagyo sa labas ng hotel. Ang marahas na hangin ay humahampas sa naglalakihang glass window ng presidential suite at ang daguntong ng kulog walang tigil na yumayanig sa kalawakan. Para kay Jessica, bawat tunog ng kidlat ay isang malupit na paalala ng gabing duguan siyang bumagsak sa sahig ng mansyon ni Blake. Biglang naging hysterical ang iyak ni Baby Hope mula sa kanyang kuna. Mabilis bumangon si Jessica mula sa kama at binuhat ang anak. Ngunit nang madikit ang palad sa balat ng sanggol, tila binuhusan ng yelo si Jessica. Napakainit ni Hope. Nanginginig ang maliit nitong katawan habang mabilis ang paghinga. "Diyos ko, Hope! Aling Maria! Aling Maria, gising!" Natatarantang sigaw ni Jessica habang pilit na inaayos ang kumot ng anak. Mabilis na lumabas si Aling Maria mula sa katabing kwarto. Hinawakan niyang noon ng bata at nanlaki ang kanyang mga mata. "Napakataas ng lagnat ng bata, Ma'am Jessica. May pampakandis paracetamol ba kayo sa bag?" "Naiwan ko sa sasakyan, Aling Maria. Lahat ng gamot ni Hope nandun sa compartment." Nanginginig na ang boses ni Jessica sa takot. Lumapit siya sa telepono ng hotel upang tumawag sa front desk, ngunit patay ang linya. Dahil sa tindi ng bagyo, nawalan din ng kuryente ang buong floor at tayong mga emergency light na lamang sa hallway ang nakabukas. Di na nag-isip sa Jessica, binuhat niya si Hope, binalot ng makapal na kumot at mabilis na binuksan ang pinto ng suite upang humingi ng tulong sa mga gwardya. Ngunit pagkabukas niya ng pinto, laking gulat niya na makita si Blake. Hindi ito natulog sa loob ng deluxe room. Nakaupo ito sa sahig, nakasandal sa pader sa tapat mismo ng kanyang pinto, gising na gising at hawak ang isang flashlight. Agad na napatayo si Blake nang makita ang asawa. "Jessica, anong nangyari? Bakit ka umiiyak?" "Si Hope, Blake, ang taas ng lagnat ng anak ko, nanginginig siya," humihikbing pag-amin ni Jessica. Tuluyan ang gumuho ang kanyang matatag na pader dahil sa takot para sa buhay ng anak. Nang marinig yon, na walang lahat ng pag-aalinlangan kay Blake. Hinawakan niya ang noon ng sanggol. "Napakainit niya, Jessica. Ibigay mo sa akin ang susi ng sasakyan mo. Ako nang kukuha ng mga gamot sa ibaba. Masyadong madilim at baka mapahama ka sa hagdan." "Hindi, Blake. Sasama ako," pakiusap ni Jessica. Mahigpit ang hawak kay Hope. "Hindi ko kayang iwan ang anak ko." Tinitigan siya ni Blake, puno ng determinasyon ang mga mata. "Sige, magbalot ka ng jacket. Akong magdadala sa bag ninyo. Ipatatabi ko sa mga security ang generator power para sa elevator kung maaari. Kung hindi, bababa tayo sa emergency stairs." Sa tulong ng flashlight ni Blake, tinahak nila ang madilim na hagdanan ng hotel pababa sa parking lot. Ang bawat hakbang puno ng kaba. Habang pababa sila, walang itinalagang ibang iniisip si Blake kundi ang kaligtasan ng kanyang mag-ina. Ginamit niya ang kanyang sariling katawan upang harangan ang mga tumatalsik na tubig ulan mula sa mga nakabukas na bintana ng fire exit para hindi mabasa si Jessica at ang sanggol. Pagkarating sa garahe, mabilis na binuksan ni Blake ang compartment ng SUV ni Jessica at nahanap ang medical kit. Kinuha niya ang paracetamol at ang thermometer. Pumasok silang tatlo sa loob ng sasakyan upang pansamantalang sumilong mula sa malamig na hangin ng parking lot. Sinindihan ni Blake ang aircon ng kotse upang maging komportable sila at binuksan ang ilaw sa loob.
Dahan-dahan, pinainom ni Jessica ang gamot kay Hope habang si Blake naman kumukuha ng basang tissue mula sa kanyang bulsa at banayad na pinunasan ang maliit na palad at paan ng anak upang matulungan na ibaba ang temperatura nito. Pinapanood ni Jessica ang kanyang asawa. Nakita niya kung paanong nanginginig ang mga kamay ni Blake habang pinupunasan ng bata. Isang panginginig na hindi galing sa lamig, kung hindi mula sa matinding takot na baka may mangyaring masama kay Hope. Walang bakas ang mapagmataas sa bilyonaryo. Naritong isang ama na handang ibigay ang sariling buhay para sa kanyang pamilya. Makalipas ang 30 minuto, unti-unting umahon ang paghinga ni Baby Hope. Ang kanyang umiiyak na muka ay napalitan ng isang mahimbing na tulog habang nakasubsob sa dibdib ng kanyang ina. Huminga na malalim si Blake, napasandal sa upuan ng driver's seat at pinikit ang kanyang mga mata habang umaagos ang kanyang sariling luha ng pasasalamat. Salamat sa Diyos, bumababa ng init niya, pabulong na saan ni Blake bago lumingon kay Jessica. Patawad, Jessica. Noong gabing nagkabagyo sa mansyon, dapat ganitong ginawa ko. Dapat pinoprotektahan ko kayo. Dapat nakinig ako sa'yo. Tumingin si Jessica sa bintana ng sasakyan kung saan unti-unti nang humihina ang ulan. Ang kanyang puso na natiling sugatan, ngunit sa gabing ito, sa gitna ng bagyong nagpabalik sa kanilang madilim na nakaraan, alam ni Jessica na may isang bagay na unti-unting nagbabago. Isang amang pilit na bumabangon mula sa kanyang mga pagkakamali. Nang humupa ang unang bugso ng bagyo, tuluyang bumaba ang lagnat ni Baby Hope, bumalik silang tatlo sa presidential suite sa tulong ng mga gwardya ng hotel na may dalang mga emergency light. Mahimbing na ang tulog ng sanggol nang dahan-dahan tong ihiga ni Jessica sa malambot na kama, binalot ng makapal na kumot at hinalikan sa noo. Lalakad na sana si Blake palabas ng pinto upang bumalik sa kanyang pwesto sa hallway, ngunit bago pa man niya mahawakan ng doorknob, narinig niya ang mahinang boses ni Jessica. Huwag ka munang umalis. Natigilan si Blake, dahan-dahan siyang lumingon, tila ba hindi naniniwala sa kanyang narinig. Nakatayo si Jessica sa gilid ng kama, nakatitig sa natutulog na anak, ngunit ang kanyang paanyaya ay malinaw. Masyadong malamig sa labas at basa ang polo mo. Patuloy ni Jessica, hindi pa rin tumitingin ng diretsyo kay Blake. Maaari kang maupo muna dyan sa sofa habang binabantay natin si Hope. Baka biglang sumumpong muli ang lagnat niya. Salamat, Jessica. Pabulong na sagot ni Blake. Dahan-dahan siyang lumapit at naupo sa isang malaking armchair sa tabi ng kama. Hindi sa sofa na malayo kundi sa mismong gilid kung saan abot tanaw ang kanyang mag-ina. Kumuha si Jessica ng isang tuyong tuwalya mula sa banyo at marahang inihagis to sa kandungan ni Blake. Binura ng katahimikan ng gabi ang ingay ng nakaraan at ang tanging naririnig na lamang sa loob ng silid ay ang banayan na paghinga ni Baby Hope at ang tilaok ng mga manok sa malayo na nagbabadya ng bukang liwayway. Pinanood ni Blake si Jessica habang maingat nitong pinapalitan ang bimpo sa noo ng bata. Sa bawat galaw ng asawa, nakikita niya ang isang matatag at mapagmahal na ina. Malayo na to sa Jessica na kilala niya noon. Ang Jessica na laging natatakot, laging umaasa sa kanyang approval at laging nagpapasensya sa kanyang mga pambabastos. Ang ganda niya, pabulong na saan ni Blake. Habasag ang boses habang nakatitig sa mukha ng anak. Kamukha mo siya kapag natutulog. Sabi ni Papa, mas marami siyang nakuha sa mga mata mo. Sagot ni Jessica, sa unang pagkakataon hindi na sumisigaw, kundi may kasamang malalim na pagod. Umupo si Jessica sa gilid ng kama, niyakap ang kanyang sariling mga tuhod. Nung unang buwan niya, tuwing hihinga siya ng malalim habang natutulog, natatakot ako. Natatakot ako na baka bigla na lang siyang mawala dahil kulang siya sa buwan ng ipanganak ko. Napakagat labi si Blake. Ang bawat salita ni Jessica ay parang isang patalim na dahan-dahang binabaon sa kanyang dibdib. Jessica, patawad. Walang sapat na salita para mapunuan ang kawalan ko sa mga oras na yon. Alam mo ba kung anong pinakamasakit, Blake? Lumingon si Jessica at sa ilalim ng malamig na emergency light, nakita ni Blake ang mga luhang tahimik na umaagos sa pisngi ng kanyang asawa. Hindi ang katotohanan may iba ka, kundi ang katotohanan na pinaramdam mo sa akin na kasalanan ko kung bakit ako nabuntis. Pinaramdam mo na ang anak natin ay isang sumpa sa karera at buhay mo. Yumuko si Jessica, sinubsob ang mukha sa kanyang mga bisig.
Gabi-gabi akong nagdarasal noon sa mansyon mo na sana isang araw pag uwi mo hawakan mo naman ang tiyan ko. Sana man lang nagtanong ka kung maayos bang lagay namin, pero hanggang sa huli galit at pambabaliwala lamang ang ibinigay mo. Di na napigilan pa ni Blake ang kanyang sarili. Lumuhod siya sa sahig sa mismong tapat ng upuan ni Jessica. Hindi niya hinahawakan ang kamay nito dahil alam niyang wala siyang karapatan, ngunit ang mga balikat niya ay nanginginig sa tindi ng pag-iyak. Binubulag ako ng pride at ng maling akala. Jessica, hikbi ni Blake. Ang kanyang boses ay punong-puno ng matinding pagsisisi. Akala ko noon ginamit mong kasal natin para itali ako sa pamilya ninyo. Napakagago ko. Nung gabing nakita kitang dugo ang bumagsak, doon ko lang na-realize na ang tunay na sumpa sa buhay na to ay walang iba kung hindi ako. Ako ang sumira sa pamilyang dapat ay binuo ko. Tumingala si Blake. Sinalubong ang lumuluhang mga mata ni Jessica. Hindi ako humihinging balikan mo ako agad, Jessica. Alam ko hindi sapat ang buhay ko para pagbayaran ang ginawa ko sa'yo, pero pakiusap. Hayaan mo lang akong magbantay sa inyo. Hayaan mo akong maging parang ganyo kay Chloe at sa kahit anong panganib. Huwag mo lang ipagkait na makita kong lumaki ang anak natin. Tinitigan ni Jessica ang kanyang asawa. Ang lalaking bilyonaryo na ngayon basang-basa ng luha at nakaluhod sa kanyang paanan. Tapat at walang bahid ng pagpapanggap. Sa gabing yon, sa tabi ng kama ng kanilang may sakit na anak, ang yelo sa puso ni Jessica ay hindi pa tuluyang natutunaw, ngunit ang matinding puot unti-unting napapalitan ng isang malalim na pag-unawa ng lalaking nasa harap niya, tuluyan ng natuto sa kanyang mga pagkakamali. Pagsikat ng araw, tuluyan ng lumayas ang bagyo, iniwan ang isang maaliwalas na langit sa probinsya ng Batangas. Dahil magaling na si Baby Hope at wala na ring lagnat, nagpasya si Jessica na bumalik na sila sa kanilang tahanan sa tabing dagat. Di niya pinigilan si Blake nang sumunod ito sa kanila. Dala ang lahat ng kanilang mga bag at gamit. Hapon na nang magising si Baby Hope mula sa kanyang mamahaling tulog. Masigla at tumatawa ng muli habang kalaro si Aring Maria sa loob ng sala. Samantala, lumabas si Jessica at naglakad patungo sa dalampasigan. Ang mga alon ay payapang umahampas sa buhanginan. Tila ba walang bakas na matinding unos kagabi. Nakatayo siya doon, nakatanaw sa abot-tanaw, nang maramdaman ng pamilyar na mga yapak sa kanyang likuran. Si Blake, hawak nito ang kanyang pangkasal na singsing na sadyang iniwan ni Jessica sa mansyon 1 taon na ang nakalilipas. Jessica, mahinang tawag ni Blake. Huminto siya sa tabi ng asawa. Hinahayaang liparin ng hangin ng dagat ang kanyang buhok. Gusto ko lang ibalik to sa'yo. Hindi dahil pinipilit kitang isuot tong muli, kundi dahil pag-aari mo to. Ikaw lang ang may karapatan na magpasya kung anong gagawin mo rito. Tinignan ni Jessica ang singsing sa palad ni Blake. Kumislap ito sa ilalim ng sikat ng araw, ngunit para sa kanya wala na itong ningning. Alam mo, Blake, panimula ni Jessica, ang kanyang boses ay kalmado ngunit may lalim. Nung iniwan ko ang singsing na yan sa nightstand mo, kasabay na nawala lahat ng bigat sa dibdib ko. Sa loob ng 5 taon, binuo ko ang buhay ko sa paligid mo. Kala ko pag naging perpektong asawa ko, kapag tiniis ko lahat ng lamig mo isang araw, mamahalin mo rin ako, pero maling-mali ako. Napakagat labis si Blake. Lumingon sa kanya ng may basang mga mata. Jessica, patawarin mo ko. Noong mga panahong kasama kita, binubulag ako ng galit sa tatay mo at sa kasunduan ng mga pamilya natin. Akala ko kapag pinansin kita natalo ako, pero ang totoo natalo ako nung sandaling hinayaan kitang umalis. Humakbang si Blake sa harap ni Jessica. Dahan-dahang lumuhod muli sa buhanginan. Hindi bilang isang bilyonaryong de la Vega, kundi bilang isang lalaking basag, talunan at nagsusumamo para sa kanyang kaluluwa. Dito, sa harap ng dagat, sa harap ng bagong buhay na tinayo mo nang wala ako, humingi ako ng tawad, Jessica. Hikbi ni Blake, pumatak ang kanyang mga luha sa basang buhangin. Patawad sa bawat gabing iniwan kitang mag-isa sa malaking mansyon. Patawad sa bawat masasakit na salitang binitawan ko. At patawad dahil muntik ko nang mapatay ang anak natin dahil sa kawalan ko ng puso. Iniangat ni Blake ang kanyang mukha. Puno ng tapat na pagsisisi ang kanyang mga mata. Hindi ko hinihiling na ibalik mo ang nakaraan dahil
Alam ko marumi at puno ng sakit ang nakaraang iyon. Ang tanging hiling ko lamang, hayaan mo kong magsimulang muli sa ibaba. Hayaan mo ko na patunayan kay Hope na may ama siyang handang magbago para sa kanya. Tinitigan ni Jessica si Blake na nakaluhod sa kanyang paanan. Sa unang pagkakataon nakita niya ang kababaang loob ng lalaking minsan ang naging dahilan ng kanyang pagluha. Ang galit sa kanyang puso hindi tuluyang nawala, ngunit ang pait unti-unting napalitan ng isang mapayapang pagtanggap. Dahan-dahan kinuha ni Jessica ang singsing mula sa palad ni Blake, ngunit sa halip isuot ito, marahan itong inihagis sa malawak na karagatan. Panoorin nila kung paano ito nilamon ng mga alon at tuluyan ng naglaho sa ilalim ng tubig. Ang nakaraan natin, Blake, ay tuluyan ko nang ibinaon sa dagat. Seryosong saad ni Jessica habang pinapatayo si Blake mula sa pagkakabaluktot nito. Para kay Hope, papayagan kitang makita siya. Papayagan kita na maging bahagi ng buhay niya. Pero wag mong iisipin ang kapatawaran ko bilang ina ay nangangahulugan na magiging asawa mo ako muli bilang babae. Ang tiwala kapag nabasag na ay hindi na kayang buuin ng simpleng luha. Tumalikod si Jessica at naglakad pabalik sa bahay. Iniwan si Blake na nakatayo sa tabi ng dalampasigan. Bagamat sugatan may maliit na ngiti ng pag-asa sa mga labi ni Blake. Natanggap niya ang kanyang kaparusahan, ngunit sa wakas, binigyan siya ng pagkakataon na maging isang ama. Ang luwag sa dibdib na nararamdaman ni Blake matapos siyang payagan ni Jessica na makita si Baby Hope ay biglang napalitan ng matinding kaba nung hapon ding iyon. Isang marangyang sasakyan ang pumasok sa gate ng puting bahay sa tabing dagat. Bumaba mula rito ang isang matikas na lalaki na may seryoso at madilim na mukha, si Attorney Vicente Cabrera, ang ama ni Jessica. Agad lumabas si Blake sa balkonahe upang salubungin ang matanda. Sabalit bago pa man siya makapagsalita, isang mabilis at malakas sa suntok ang tumama sa kanyang panga. Napaatras si Blake, napahawak sa kanyang sumasakit na muka at may kaunting dugong pumatak mula sa kanyang labi. Ngunit hindi siya gumante. Binaba niya ang kanyang mga kamay, yumuko sa harap ng kanyang biyanan. De la Vega, may galit na panginig ang boses ni Attorney Cabrera. Ang lakas ng loob mong magpakita pa rito pagkatapos ng lahat ng ginawa mo sa anak ko. Kala mo ba nakalimutan ko na kung paano mo iniwan si Jessica na duguan sa mansyon mo habang nagpapakasasa ka sa ibang babae? Papapakiusap, huwag sa harap ng bahay. Biglang lumabas si Jessica mula sa pinto. Pigil-pigil ang kanyang ama. Sa loob ng sala, mabilis namang dinala ni Aling Maria si Baby Hope sa itaas upang di marinig ang gulo. Huminga na malalim si Attorney Cabrera. Inayos ang kanyang suit jacket, kinuhang isang makapal na brown envelope mula sa kanyang sasakyan. Marahas niya itong inihagi sa dibdib ni Blake. Basahin mo yan, Blake. Malamig na utos ng abogado. Binuksan ni Blake ang sobre. Doon tumambad ang isang legal na dokumento. Isang petition for permanent restraining order at isang kasunduan na nag-alis sa kanya ng lahat ng karapatan bilang ama kay Hope. Pardon, attorney, pero pinayagan na po ako ni Jessica na makita ang anak ko. Gumaralgal ang boses ni Blake. May halong takot na baka tuluyan ng bawiin sa kanya ang kanyang anghel. Nangako ko sa kanya na magbabago ako, na magiging ama ko. Si Jessica ay mabait at marupok pagdating sa pamilya, Blake. Pero ako, hindi. Pagputol ni Attorney Cabrera. Humakbang ito pamalapit hanggang sa magkatitigan sila ng mata sa mata. Bilang abogado at bilang ama, tungkulin kong protektahan ang pamilya ko mula sa mga salot na katulad mo. Pirmahan mo ang waiver na yan, iwan mo ang anak ko at ang apo ko. Kung hindi, kakamitin ko lahat ng kapangyarihan ko sa batas para mabulok ka sa kulungan sa kasang violence against women and children. Napakuyom ang mga kamao ni Blake. Tumingin siya kay Jessica na ngayon nakatayo sa likod ng kanyang ama, tahimik at hindi kumikibo. Alam ni Blake tamang matanda. May ebidensya mga ito ng kanilang pagpapabaya nitong nakaraan. Dahan-dahang binalik ni Blake ang mga papel sa loob ng sobre. Tinaas niya ang kanyang ulo. At sa pagkakataong ito, walang bakas ng pag-atras sa kanyang mga mata. Ngunit wala ring galit. Meron lamang itong tapat at matatag na paninindigan. Attorney Cabrera, panimula ni Blake. Basag ang boses ngunit buong buo ang bawat salita. Tanggap ko po ang suntok ninyo.
Kung gusto niyo po akong saktan o ipahiya sa harap ng maraming tao, tatanggapin ko po dahil alam kong kulang pa yan sa hirap na dinanas ng anak ninyo dahil sa akin. Nirapag ni Blake ang sobre sa ibabaw ng hood ng sasakyan. Pero hindi ko po pipirmahan ang waiver na ito. Hindi ko po tatalikuran si Hope. Handa po akong humarap sa korte. Handa ho akong ilatag lahat ng dumi ko noong nakaraan kung yan ang kailangan para bigyan niyo lang ako ng kahit ilang oras na makasamang anak ko. Hindi ko kayang mawala sa akin ang mag-ina ko. Kahit ang ibig sabihin nun ay ang makalaban ko pa kayo sa batas. Naningkit ang mga mata ni Attorney Cabrera sa narinig. Hinahamon mo ba ako, De La Vega? Hindi po, Papa. Dahan-dahan lumuhod si Blake sa semento sa harap ng kanyang biyanan at ng kanyang asawa. Nagsusumamo po ako bilang isang ama na nagising na sa kanyang pagkakamali. Pakiusap, bigyan niyo ako ng pagkakataon. Tinalikuran siya ni Attorney Cabrera at pumasok sa loob ng bahay kasama si Jessica. Iniwan si Blake na nakaluhod sa ilalim ng nagbabagang sikat ng araw. Ang digmaan ay opisyal lang nagsimula. Hindi na lamang to tungkol sa puso, kundi sa isang legal na labanan para sa karapatan ng isang ama sa kanyang anak. Ang malamig at formal na kapaligiran ng Regional Trial Court ng Batangas City ay punong-puno ng tensyon. Sa kaliwang bahagi ng silid pulungan, nakaupo si Jessica kasama ng kanyang ama na si Attorney Vicente Cabrera at ang kanilang legal team. Suot ni Jessica ang isang formal na itim na corporate suit. Blanco ang mukha, nakapako ang tingin sa lamesa at mahigpit na nakahawak sa kanyang panyo. Sa kanyang bahagi naman, nakaupo si Blake kasama ng kanyang sariling abogado. Walang bakas ng karangyaan sa kanyang itsura. Suot niya ang isang simpleng barong. Mas pino ang gupit ng buhok. Bakas sa kanyang mukha ang tindi ng pagod at puyat. All rise for the Honorable Judge Corazon Almeda, panawagan ng Court Sheriff. Matapos ang ilang formal na pagbabasa ng kaso, tumayo ang abogado ni Blake upang ilatag ang kanilang petisyon. Your Honor, ang aking kliyente na si Ginong Blake de la Vega ay hindi narinito upang agawin ang kustudiya ng bata mula sa kanyang ina. Panimula ng abogado ni Blake. Nais lamang po ng aking kliyente na formal kilalanin ang kanyang pangalan sa birth certificate ng bata bilang legal na ama at humihingi rin po ng makapatwirang visitation rights o karapatan na mabisita ang kanyang anak sa ilalim ng mga kondisyong itatakda ng korteng ito. Agad na tumayo si Attorney Cabrera, taglay ang kanyang matalim at may otoridad na boses bilang isang batikang abogado. Tutol kami, Your Honor, mariing saad ng ama ni Jessica. Ang karapatan sa ngalan ng isang ama hindi nakukuha sa simpleng pirma lamang o dahil bigla ka nalang nagising isang umaga at nag-isipang magpakarami. Ang karapatang yon ay pinatutunayan sa pamamagitan ng pangangalaga, proteksyon at pagmamahal. Mga bagay na kailanman hindi binigay ni Ginoong de la Vega sa aking anak nung ito'y nagdadalang tao pa lamang. Napalitan ng mga dokumento ang magkabilang panig. Nilatag ng kampo ni Jessica ang mga medical na record mula sa ospital, ang mga larawan ni Jessica nung nagdurugo ito. Ang mga sertipiko na nagpapatunay na kulang sa buwan ang mga bata dahil sa tindi ng emosyon at pisikal na stress at ang lumang pirmadong kasunduan ng kanilang paghihiwalay. Your Honor, patuloy ni Attorney Cabrera habang ang kanyang boses nahaluan ng emosyon ng isang ama. Ang lalaking yan, iniwan niyang aking anak sa gitna ng isang mapanganib na bagyo. Habang aking anak dugo ang nakandusay sa sahig ng kanyang mansyon at nagmamakaawang iligtas ang bata sa kanyang sinapupunan. Nasaan ang Ginoong de la Vega kasama niyang kanyang kalaguyo? Bulungan ng umalingaw sa loob ng korte. Napayuko si Blake. Mariing pinikit ang mga mata habang ang luha dahan-dahang pumapatak sa kanyang pisngi. Bawat salita ng kanyang biyanan ay isang katotohanan na di niya kayang ipagtanggol dahil alam niyang siya ang nagkasala. Blake, pabulong na saway ng kanyang abogado, pahiwatig na kailangan niyang maging matatag. Dahan-dahan tumayo si Blake, pinigilan ang kanyang abogadong magsalita pa para sa kanya. Humarap siya sa hukom. Pagkatapos, binaling niya ang kanyang tingin kay Jessica na nananatiling nakayoko ngunit nanginginig na ang mga balikat sa pag-iyak. Your Honor, hindi ko po itatapos o itatanggi ang kahit anong sinabi ng aking biyanan. Basag at gumagaralgal ang boses ni Blake sa paano pang patahimikan ng buong silid. Totoo po ang lahat ng yon.
Naging masama akong asawa. Naging pabaya akong lalaki. Kung may parusa po ang batas para sa isang taong naging bulag at tanga sa kanyang pamilya, handa po akong magpakulong ngayon din. Humakbang ng bahagya si Blake papalapit sa direksyon ni na Jessica. Pero Your Honor, pakiusap. Huwag niyo po akong parusahan sa pamamagitan ng paglayo sa akin kay Hope. Nung gabing nagkasakit ang anak ko sa Batangas, nung hawakan ko ang maliit at nanginginig niyang kamay habang may mataas na lagnat, doon ko po naramdaman ang tunay na takot. Doon ko nalaman na handa akong ibigay yung buong buhay ko, lahat ng yaman ko, matakpan ko lang siya sa kahit anong sakit. Tumingin ng diretso si Blake kay Jessica, tuluyan ng bumuhos ang kanyang luha. Jessica, alam kong hindi sapat ang pagsisisi ko pero narito ako ngayon. Hindi para makipag-away sa batas ng ama mo. Narito ako para panagutan ang anak ko. Handa akong dumaan sa kahit anong pagsusuri o pagsubok ng korteng to. Pakiusap, hayaan mo lang akong maging ama kay Hope. Nanatiling tahimik si Jessica. Ang kanyang mga kamay na nakahawak sa panyo ay lalong humigpit. Sa loob ng silid ng korte ang labanan para sa karapatan sa ngalan ng ama ay hindi na lang usapin ng mga legal na artikulo at dokumento. Ito ay naging isang bukas na sugat ng dalawang pusong pilit na hinahanap ang hustisya at kapatawaran sa gitna ng matinding sakit. Matapos ang emosyonal na pahayag ni Blake, binalot ng mabigat na katahimikan ang silid ng korte. Bagyang natigilan si Judge Almeida, tinitimbang ang tapat na pagsisisi ng ama laban sa matibay na ebidensya ng kanyang nakaraang pagpapabaya. Subalit bago pa makapagsalita ang hukom, bumukas ang malaking pinto sa likod ng courtroom. Ang tunog ng mararahas na takong ay umalingaw-ngaw, dahilan upang mapalingon ang lahat. Si Chloe. Suot ang isang formal ngunit eleganteng kulay abong fitted dress, pumasok si Chloe nang may kasamang sarili niyang abogado. Ang kanyang mukha ay seryoso, walang bakas ng kanyang pamilya na mapang-uyam ng ngiti. Isang senyales na binuo niyang kanyang plano ng may matinding pag-iingat. Your Honor, humihingi po kami ng pahintulot na makapag-intervene bilang isang mahalagang testigo sa kasong ito. Formal na manifestation ng abogado ni Chloe. Ang aking kliyente, si Binibining Chloe Sanchez, may hawak ng mga dokumento at pahayag na magpapatunay na ang totoong nangyari nung nakarang taon, kabaliktaran ng mga paratang ng kampo ng Cabrera. Tutol kami, Your Honor. Mabilis na tumayo si Attorney Cabrera, naniningkit ang mga mata sa galit. Ang babaeng yan ay walang kinalaman sa kustodiya ng aking apo. Siya ang kalaguyo na sumira sa pamilya ng anak ko. Hayaan muna natin siyang magsalita, Attorney Cabrera. Pagpapasya ni Judge Almeida sa baybaling kay Chloe. Binibining Sanchez, pumesto ka sa witness stand. Matapos manumpa, humarap si Chloe sa hukom. Tumingin siya na mabilis kay Blake na ngayon nakatitig sa kanya na may matinding babala at galit sa mga mata bago binaling ang kanyang tingin kay Jessica. Your Honor, panimula ni Chloe, ang kanyang boses ay malumanay ngunit diretsahan. Narito ako para linisin ang pangalan ni Blake de la Vega. Totoo po, nagkaroon kami ng relasyon at inaamin ko po ang pagkakamaling yon. Ngunit ang paratang na iniwan ni Blake sa Jessica na nagdurugo sa sala para lang samahan ako ay isang malaking kasinungalingan. Bulungan ang sumiklab sa gallery. Napadiretso ng upo sa Jessica. Ang kanyang puso ay nagsimulang tumibok ng marahas sa tindi ng kaba. Anong sinasabi mo? Di napigilang mapasigaw ni Blake mula sa kanyang upuan. Ngunit mabilis siyang pinigilan ng kanyang abogado. Nilabas ng abogado ni Chloe ang isang serye ng mga nakaprint na screenshot ng mga mensahe at isang pekeng medical report na gawa sa isang pribadong klinika. Nung gabing magkabagyo, si Jessica po ang nag-imbento ng kanyang sakit upang pilitin pauwiin si Blake mula sa isang mahalagang business meeting kasama ko. Walang korap na pagsisinungaling ni Chloe. Nang dumating si Blake sa mansyon, maayos pong lagay ni Jessica. Ang totoo po niyan, si Jessica ang nagwala, nanira ng mga kagamitan at nagtangkang sakta ng sarili para lang palabasin na si Blake ang may kasalanan. Meron po kaming mga testimonya mula sa ilang lumang tauhan sa mansyon na pinilit ni Attorney Cabrera manahimik kapalit ng pera. Kasinungalingan. Sa pagkakataong to, si Jessica ang napatayo. Ang kanyang mga balikat nanginginig sa tindi ng puot at pagkabigla. Chloe, paano mo nagagawang baluktutin ang katotohanan? Muntik nang mamatay ang anak ko dahil sa inyo. Quiet in the courtroom. Marahas na pinukpok na Judge Almeida ang kanyang gavel.
Tumingin si Chloe kay Jessica at sa isang napakabilis na sandali na tanging si Jessica lang ang nakakita, isang malamig at mapagtagumpay ng ngiti ang sumilay sa mga labi nito. Pinapakita niya na kaya niyang gamitin ang batas upang pasukin at sirain si Jessica. Napatingin si Jessica kay Blake. Ang mga mata niya punong-puno ng pagtatanong, ng pait at ng matinding pagkadismaya. Kasabwat ka ba rito, Blake? Ito ba ang paraan mo para makuha si Hope? Ang palabasin akong baliw sa harap ng korte? Ang tanong na umiikot sa isip ni Jessica. Nakita ni Blake ang tingin ng kanyang asawa at doon tuluyan na siyang binalot ng takot. Alam niya sa ginawang to ni Chloe ang kaunting tiwala na binuo niya kay Jessica kagabi sa hotel, tuluyan ang gumuho. Ang pagbaliktad ng katotohanan ay hindi lamang naglalagay sa kanya sa panganib na tuluyang mawala ng anak. Ito ang tuluyang maglalayo sa kanya sa babaeng kanyang minamahal. Ang bawat bulungan sa loob ng courtroom tila mga hampas ng kulog sa pandinig ni Jessica. Tumingin siya sa mga peking dokumentong inilalatag ng abogado ni Chloe. Pagkatapos, binaling niya ang kanyang paningin kay Blake. Ang kanyang mga matay punong-puno ng labis na sakit at panghihinayang. Isang tahimik na sumbat na tuluyan ng bumasag sa kanyang puso. Akala ko ba nagbago ka na, Blake? Gagamitin mo ba talaga ang kabaliwan ng babaeng to para palabasin akong sinungaling? Nakita ni Blake ang luhang pumatak sa pisngi ni Jessica. Nakita niya ang panginginig ng mga kamay ng kanyang asawa at doon may kung anong sumabog sa loob ng kanyang dibdib. Ang kanyang takot na mawala ng anak napalitan na isang napakatinding galit. Hindi sa pamilya Cabrera kundi kay Chloe na pilit dinudumihan ng huling pagkakataon na meron siya upang bumawi. Marahas na hinampas ni Blake ang lamesa ng kanyang kampo at tumayo. Nanginginig ang kanyang buong katawan, nabumula ang kanyang mukha sa tindi ng puot. Tumahimik ka, Chloe. Ang seryoso at tumatagundong na boses ni Blake ay umalingaw sa buong silid, sapat upang mapasinghap lahat ng tao sa gallery. Quiet, Mr. De La Vega, o papatawan kita ng contempt. Babala ni Judge Almeida habang pinupukpok ang gavel. Ngunit hindi na narinig pa ni Blake ang hukom. Humakbang si Blake patungo sa witness stand. Hinarap niya si Chloe. Ang kanyang mga mata ay parang nagniningas na apoy. Ang lakas ng loob na magdala ng mga peking papel dito sa korte. Ang lakas ng loob mong tawaging sinungaling ang asawa ko pagkatapos ng lahat ng ginawa mo sa kanya. Blake, ginagawa ko to para sa atin. Pautal-utal na sagot ni Chloe. Bagyang napaatras dahil sa takot sa reaksyon ni Blake. Hindi niya inaasahan na sa halip na sakyan ng kanyang plano, siya pa ang aatakihin ito. Walang atin, Chloe, at kailanman walang magiging atin. Sinigaw ni Blake. Tuluyan ang bumuhos ang kanyang sariling mga luha ng puot at pagsisisi. Humarap siya sa hukom, tinaas ang kanyang kanang kamay. Your Honor, lahat ng sinasabi ng babaeng yan ay kasinungalingan. Ako mismo ang tetestigo laban sa kanya at laban sa sarili ko. Tumingin si Blake kay Jessica na ngayon nakatitig sa kanya na may halong pagkabigla. Nung gabing magkabagyo, totoo pong duguan si Jessica sa sahig. Totoo pong nagmamakaawa siya sa akin na iligtas ang anak namin. At totoo pong binaliwala ko siya dahil naniniwala ko sa manipulasyon ng babaeng to. Tinuturo ni Blake si Chloe ng may panginginig. Iniwan ko ang asawa ko sa oras ng kamatayan, ang nakaharap niya. Ako ang may kasalanan. Ako ang halimaw dito, Your Honor, wag si Jessica. Napahawak si Chloe sa kanyang dibdib. Di makapaniwala sa marahas na pagtatapat ni Blake. Blake, nasisirahan ka na ba ng pait? Masisira ang karera mo, makukulong ka. Wala akong pakialam kung mabulok ako sa kulungan, Chloe. Wala akong pakialam kung mawala lahat ng yaman at kumpanya ko. Humarap muli si Blake kay Jessica. Lumuhod siya sa gitna ng courtroom, sa mismong sahig sa harap ng hukumang nakatitig sa kanya. Huwag mo lang sirain ang pangalan ng asawa ko. Huwag mo lang sakta na nag-iisang babaeng naging tapat sa akin pero ginago ko ng paulit-ulit. Humikbi si Blake ng malakas, binaba ang kanyang ulo sa semento ng korte. Your Honor, ibigay niyo po ang buong kustodiya kay Jessica. Pagkait niyo po sa akin lahat ng karapatan ko kung yun ang nararapat para sa isang pabayang ama. Parusahan ninyo ako pero pakiusap. Ideklara ninyong walang kasalanan sa Jessica. Protektahan niyong mag-ina ko mula sa kasamaan ng babaeng ito. Ang pagsabog ng katotohanan ni Blake ay nag-iwan na isang matinding katahimikan sa loob ng korte.
Si Attorney Cabrera napapuntong hininga. Unti-unting binaba ang kanyang galit nang makita ang tapat na pagpapakababa ng kanyang dating biyanan. Samantala, si Jessica ay napasubsob na lamang sa kanyang mga palad, umiiyak ng walang tunog habang pinapanood ang lalaking minsan niyang sinamba na ngayon handang sakripisyong sariling kalayaan para sa kanyang kaligtasan at dignidad. Matapos ang marahas at emosyonal na pagtatapat ni Blake, naging mabilis sa mga sumunod na pangyayari sa loob ng courtroom. Ipinag-utos ni Judge Almeda na agad i-cite for contempt at patalsikin sa silid si Chloe Sanchez dahil sa pagtatangkang magsumite ng mga peking dokumento sa korte habang ang kanyang abogado ay binalaan ng tuluyang disbarment. Naiwan ang magkabilang kampong tahimik, hinihintay ang pinal na pasya ng batas. Matapos ang 30 minutong recess upang rebyuhin ang mga testimonya, muling pumasok si Judge Corazon Almeda sa silid. All rise, wika ng court sheriff. Nakatayo si Blake sa kanyang pwesto, nakayuko, handang tanggapin ang kahit anong parusa o hatol. Sa kabilang banda, si Jessica ay nakatingin sa hukom. Mahigpit ang hawak sa kanyang panyo, ngunit mas kalmado na ang kanyang paghinga. Inayos ng hukom ang salamin at binasa ang opisyal na desisyon. Ang korteng to ay nakasaksi na isang hindi pang karaniwang takbo ng kaso. Panimula ni Judge Almeda, ang boses ay may otoridad ngunit may bahid ng konsiderasyon. Batay sa mga medical na record at sa mismong pag-amin ng nasasaktal na si Ginoong Blake de la Vega, malinaw na nagkaroon ng matinding kapabayaan at emosyonal na pang-aabuso noong panahon ng pagbubuntis ng kanyang asawa. Huminga ng malalim ang hukom, tumingin sa mag-asawa. Dahil dito, ang pinal na kustodiya ng batang si Hope Cabrera de la Vega mananatili at bongbong binibigay sa kanyang ina, si Jessica Cabrera. Ang korteng to ay nagpapataw din ng permanent protection order laban kay binibining Chloe Sanchez upang di niya maplapitan ang mag-ina sa radius na 500 metro. Nakahinga ng malawag si Attorney Cabrera, bahagyang tinapik ang balikat ng kanyang anak. Subalit hindi pa doon nagtatapos ang hatol. Ngunit hinggil sa petisyon ng ama para sa kanyang visitation rights at legal na pagkilala, patuloy ng hukom, dahilan upang mapatingin si Blake. Sinaalang-alang ng korte ang kusang loob na pagtatapat ng ama upang protektahan ang karangalan ng kanyang pamilya sa loob ng silid na ito, maging ang kanyang mga naging aksyon sa Batangas nung magkasakit ang bata. Ang batas ay hindi lamang nagpaparusa, ang batas ay nagbibigay daan din sa pagbabago. Inaatasan ng korte na kilalanin si Blake de Vega bilang legal na ama sa birth certificate ng bata. Pinapayagan din siyang mabisita ang anak sa ilalim ng supervised visitation rights 2 beses sa isang buwan sa loob ng tahanan ng pamilya Cabrera at sa ilalim ng pangangasiwa ng isang itinalagang social worker o ng ina mismo. Anumang paglabag o pagbabalik ng marahas na pag-uugali ay otomatiko at permanenteng magpapawalang bisa sa karapatang ito. This court is now adjourned. Ang huling pukpok ng gavel ay tila isang malaking pader na gumuho sa dibdib ni Blake. Napaupo siya sa kanyang upuan, tinakpan ng kanyang mukha ng kanyang 2 kamay at umiyak ng buong puso. Hindi tuluhan ng pighati, kundi luha ng pasasalamat. Di siya binigyan ng buong kalayaan, ngunit binigyan siya ng batas ng isang maliit na tulay upang makasama ang kanyang anak. Dahan-dahan naglakad ang kampo ni Jessica palabas ng courtroom. Bago tuluyang makalabas ng pinto, napatigil si Jessica. Lumingon siya kay Blake na kasalukuyang pinapahiran ang kanyang mga mata. Nagtagpo ang kanilang mga paningin. Walang galit sa mga mata ni Jessica, kundi isang seryoso at malalim na paalala. Binigyan ka ng pagkakataon ng batas, Blake. Pabulong, ngunit malinaw na saad ni Jessica mula sa malayo. Huwag mo nang susubukan na basagin muli ang pagkakataong yan. Dahil si Hope ang huling bagay na meron ka para matawag ang sarili mong isang tao. Tumalikod si Jessica, tuluyang lumabas kasama ng kanyang ama. Naiwan si Blake ng may maliit at basang ngiti sa mga labi. Alam niyang mahaba pang daan patungo sa kapatawaran, ngunit sa unang pagkakataon sa loob ng 1 taon, ang anino ng kanyang mga kasalanan ay unti-unti nang napapalitan ng liwanag ng pag-asa. 1 taon ang mabilis na lumipas matapos sa makasaysayang hatol ng korte, ang ingay ng mga legal na labanan at ang madadilim na anino ni na Chloe tuluyan ng nabaon sa limot.
Sa utos ng batas at sa tulong ng pamilya Cabrera, nakatanggap ng karampatang parusa at rehabilitasyon ng mga nagkasala. Ngunit para kay Blake at Jessica, ang tunay na labanan ay hindi ang pagpaparusa sa iba, kundi ang pagbuong muli sa mga buhay na minsan ang nawasak. Sa loob ng 1 taon, tapat na sumunod si Blake sa bawat kondisyon ng korte. Di siya lumakdaw sa kanyang supervised visits. Natutunan niyang magpalit ng lampin, magpatulog ng bata at magtimpla ng gatas nang walang tulong ng mga kasambahay. Ang dating bilyonaryo na walang alam kundi mag-utos at naging isang amang handang magsilbi sa kanyang pamilya mula sa pinakamababang paraan. Bumukas ang gate. Si Aling Maria ang sumalubong sa kanya ng may malawak ng ngiti. "Oh, Blake, saktong dating mo, katatapos ng magmerienda ng mag-ina mo." "Salamat po, Aling Maria," nakangiting sagot ni Blake. Magalang na nagmano sa matanda bago naglakad tungo sa garden na nakaharap sa dagat. Doon, sa ibabaw ng isang malaking banig, nakaupo si Jessica. Mas lalo tong gumanda. Ang kanyang mga matay wala ng bakas ng takot o lungkot, kundi purong kapayapaan na lamang. At sa kanyang tabi, isang maliit na batang babae na may bilugang mga mata ang pilit na tumatayo habang nakahawak sa kamay ng kanyang ina, si Baby Hope. Lumalaki na, malusog at buhay na buhay. Nang marinig ang mga yapak sa buhangin, lumingon si Baby Hope. Nang makita ko sinong dumating, bumitaw ang bata sa kamay ni Jessica at tumakbang ng pautal-utal patungo sa direksyon ni Blake habang tinataas ang maliliit nitong kamay. Papa! Pautal-utal na bigkas ng bata. Nabitawan ni Blake ang dalang paper bag. Lumuhod siya sa buhanginan at sinalubong ang kanyang anak. Binuhato na napakahigpit at niyakap sa kanyang dibdib. Ang luha na pumatak sa mga mata ni Blake ngayon ay hindi na luha ng matinding pagsisisi, kundi luha ng wagas na kaligayahan. "Hope, ang galing-galing naman ng anak ko, nagsasalita na," pabulong na saad ni Blake habang hinahalikan ng pisngi ng anak na humahalakak sa tuwa. Naglalakad si Jessica papalapit sa kanila. Huminto siya sa tabi ni Blake. Nakapumulsang pinapanood ang mag-ama. Walang pait sa kanyang mukha. Ang 1 taon na pagpapakababa at pagbabago ni Blake ay sapat na upang tuluyan matunaw ang yelo sa kanyang puso. "Marunong na siyang maglakad na mag-isa, Blake," panimula ni Jessica. Ang boses ay malumanay at puno ng init. "Palagi kanyang hinahanap sa gabi bago matulog. Mukhang mas paborito kanya kaysa sa akin." Binaba ni Blake si Hope upang hayaan tong maglaro sa buhangin bago dahan-dahang tumayo upang harapin si Jessica. Nagtagpo ang kanilang mga paningin sa ilalim ng papalubog na araw. "Jessica," saad ni Blake. Nanginginig ang boses sa tindi ng emosyon. Salamat dahil hindi mo pinagkait sa akin ang sandaling ito. Alam ko hindi sapat ang 1 taon para mapuna ng 5 taon ng pagkakamali ko. Pero handa akong maghintay habang buhay. Kahit bilang ama na lang ni Hope sa paningin mo, sapat na sa akin." Tinitigan siya ni Jessica ng matagal, pagkatapos dahan-dahan siyang ngumiti. Isang totoong ngiti na matagal nang hindi nakita ni Blake mula nung kanilang kasal. Ang tiwala, Blake, ay parang basong nabasag. Mahirap ibalik sa dati. Makahulugang panimula ni Jessica, sabay tingin sa malawak na karagatan kung saan niya tinapon ang kanyang pangkasal na sigsig noon. Pero ang dagat na to, natutunan kong sa bawat pagbawi ng alon, nagdadala rin ng bagong buhangin sa pampang. Binubura yung mga lumang yapak para magbigay daan sa bago. Humakbang si Jessica papalapit kay Blake at sa unang pagkakataon matapos na mahabang panahon, dahan-dahang ipinatong kanyang kamay sa balikat ng lalaki. "Di ko pinapangako na magiging madali at di ko sinasabing magiging asawa muli ako bukas." Seryoso ngunit may lambing na saad ni Jessica. "Pero para kay Hope at para na rin sa sarili nating mga puso, handa akong simulan natin ang paglalakad sa bagong pampang na ito. Magkasama?" Napakagatlabi si Blake. Di na napigilan ang muling pag-agos ng kanyang luha. Ngunit sa pagkakataong to, mabilis na tong pinunasan at tumango. "Gagawin kong lahat, Jessica. Pangako." Binuhat muli ni Blake si Baby Hope at sa pagitan ng mag-asawa, nakaposisyon ng kanilang anak. Naglakad silang tatlo sa gilid ng dalampasigan habang ang araw ay tuluyan ng lumulubog sa abot tanaw. 3 taon ang lumipas tulad ng banayad na alon sa dalampasigan. Sa loob ng mga taong yon, di naging madali ang daan para kay Blake.
Araw-araw niyang pinatunayan ang kanyang sarili hindi sa pamamagitan ng mararangyang regalo o bulaklak, kundi sa kanyang pisikal at emosyonal na paggabay kay Hope at sa tahimik na pagrespeto na may hangganan na itinakda si Jessica. Binili ni Blake ang isang maliit na lupain malapit sa bahay ni Jessica sa Batangas upang doon manirahan, na nagbigay sa kanya ng pagkakataon na maging laging handa sa bawat pangailangan ng kanyang mag-ina. Ngayong gabi, maliwanag ang buwan. Ang bakuran ng puting bahay sa tabing dagat napupuno ng tawanan ng mga malalapit na kaibigan at kamag-anak. Ipinagdiriwang kaapat na kaarawan ni Hope. Si Hope na ngayon isang napakakulit at bibong batang babae, suot ang isang simpleng puting bestida habang tumatakbo sa damuhan. Hawak ang isang maliit na windmill na gawa sa papel. Papa! Papa, look! It's spinning! Masayang sigaw ng bata habang patakbong lumalapit kay Blake. Otomatikong lumuhod si Blake sa damuhan upang salubungin ang anak. Binuhat niya ito at hinalikan sa pisngi. Wow, ang galing naman ng princess ko. Gusto mo ba gawan ka pa ni Papa ng mas malaki? Yes, please, Papa. Sagot ng bata bago yumakap sa leeg ni Blake. Mula sa malayo, nakatayo si Attorney Vicente Cabrera. May hawak na baso ng alak habang pinapanood ang kanyang apo at si Blake. Lumapit sa kanya si Jessica na may dalang platito ng cake. Mukhang tuluyan mo nang tinanggap ang ex-bilyonaryo sa pamilya natin, Papa. Biro ni Jessica habang nakatanaw din sa mag-ama. Huminga na malalim ang matandang abogado at bahagyang ngumiti. Ang batas nagbibigay ng pagkakataon para sa probation, Jessica, at sa loob ng 3 taon nakita ko kung paano niyang binuwis ang kanyang oras para lang maging ama. He proved me wrong, and as a lawyer, I accept defeat when the evidence of change is this clear. Tinapik ni Attorney Cabrera ang balikat ng kumpanya bago lumakad patungo sa mga bisita. Naiwan si Jessica ang naglalakad patungo sa pampang kung saan dahan-dahang binaba ni Blake si Hope upang hayaan tong maglaro kasama si Aling Maria sa banig. Lumapit si Blake sa tabi ni Jessica. Ang bilis ng panahon, pabulong na saan ni Blake habang nakatanaw sa kanilang anak. Parang kailan lang, dinala kita sa ospital na walang malay. Ngayon, 4 na taong gulang na siya. Lumingon si Jessica kay Blake. Sa ilalim ng liwanag ng buwan nakita ni Blake ang isang pamilyar ngunit bagong uri ng ningning sa mga mata ng kanyang asawa. Inabot ni Jessica ang kanyang kamay at may inilagay sa palad ni Blake. Isang maliit, simpleng pilak na singsing. Hindi ang marangya at mamahaling singsing ng nakaraan, kundi isang bagong singsing na binili ni Jessica para sa kanya. Hindi ko na mababalik ang singsing na tinapon ko sa dagat, Blake. Panimula ni Jessica. Ang kanyang boses ay puno ng emosyon. Dahil ang singsing na iyon ay sumisimbolo sa 5 taon ng sakit at maling dahilan ng kasal natin. Ngunit ang singsing na ito, sumisimbolo ito sa kung ano tayo ngayon. 2 taong dumaan sa bagyo, natutong magpatawad at handang magsimulang muli. Nagtagal ang mga labi ni Blake. Ang kanyang mga matay muling napuno ng luha. Ngunit ngayon ito'y luha ng wagas na pasasalamat. Jessica, ibig bang sabihin ito? Ibig sabihin ito, handa akong papasukin kang muli sa buhay ko. Ngumiti si Jessica. Tuluyan ang pinapapasok si Blake sa kanyang puso. Hindi na bilang ama ni Hope, kundi bilang lalaking mamahalin ko sa bagong yugto ng buhay natin. Dahan-dahan, sinuot ni Jessica ang singsing sa daliri ni Blake. Hindi na nakatiis si Blake. Hinilan niya si Jessica at niyakap ng napakahigpit. Sinubsob ang kanyang mukha sa balikat nito habang umiiyak sa sobrang kaligayahan. Mula sa malayo, tumakbo si Baby Hope papalapit sa kanila, yumakap sa mga binti ng kanyang mga magulang. Group hug! Sigaw ng bata. Sabay na lumuhod sina Blake at Jessica upang kargahin ang kanilang anak. Sa ilalim ng mapayapang langit ng Batangas, habang ang mga alon ay banayad na humahampas sa pampang, ang pamilyang De La Vega ay tuluyan ng nakasulat ng isang bagong pahina. Ang kanilang nakaraan ay tuluyan ng natapos at ang kanilang kasalukuyan ay nagsimula muli sa isang wagas, tapat at walang katapusang pag-ibig.